Babe. Oh. Maluwas mo na pala na ako. Ito na masayang ka. Madyaraming lang kami kang mga tropa ko. Madali man lang ako. Basta madali man lang ako, nag-abot kaya si Saroming tropa. Madyaraming lang na kami madali. Madali man lang ako, madali lang ako. Sige na. Basta, kung anong itsura mo paghali mo, yan, itsura mo yan. Pag uli mo, dapat arog manggirari kayo na ang pormada mo, ha? Arog manggirari kayo yan. Ha? No. Babe, mali mo na pala na ako, ha? Mali mo na ako. Madyaraming lang ka makasumang tropa ko duman, ha? Mauli mo lang ako, mauli lang akong tulos. Mauli lang ako tulos, babe. Mauli lang ako tulos. Kaya hindi naman ka mahaloy ng jaraming. Maduman ako. No.